sayang naman yung paghihintay ng mga tao sa pagbabalik niya. Nagpa-teaser-teaser pa sa Facebook. Tumawag ako para manghingi ng solusyon. Tapos dalawa kayo nandyan, mag-isa lang ako, pero wala akong nakukuha sa inyo. Sorry talaga to disappoint you. It's just that I'm doing my job. May boyfriend na po ako ngayon, pero po recently nagre-reach out ulit sa akin yung ex ko. Di po ako makapili sa kanilang dalawa kasi feeling ko, mahal ko pa po yung ex ko. Pero di ko na po i-sugarcoat. Yung ex ko po kasi, Dax po yung ex ko. Tapos yung bago ko pong boyfriend, Jutes po siya na discover ko lang po recently. Wala naman po Discover. pero Hindi kami judger ha. Ano lang talaga, na-realize ko lang na Mali, ang laki parang- talaga ng problema. Di ko alam kung ba't kayo natatawa pero hindi po ako natatawa kasi. Pasensya ka na, hindi naman ako natatawa dito. It's just that, masaya lang kasi ako na nakabalik ako tsaka si Titan Jello kasama ko ngayon. Paano po kaya yung gawin ko? Kasi tumawag ako para manghingi ng payo. Parang nafe-feel ko po na pinagtatawanan nyo lang po yung Hindi, sitwasyon ko. hindi. So, kayo po kaya sa sitwasyon ko, anong gagawin nyo? Out natin yung out natin yung personal experience ko kasi magiba naman yun. Alam mo, dumanas ako ng napakadaming heartbreaks bago ko natagpuan yung taong para sa akin at yung taong pinipili ko. At hindi porke nakapili na ako ng tamang tao para sa akin o napili ako ng tao para sa kanya, ibig sabihin nun, sobrang blessed na kami or ibig sabihin nun, masayang-masaya na kami. Kasi darating talaga sa buhay ng tao na masasaktan siya, na may iyak siya, na may lungkot along the way. Hindi lagi kasi talagang masaya. Masaya. Oo. Tama, agree. Paano po yun kasi, di ba nga, fuckboy yung ex ko. So, alam niya po na may bago na ako bago siya nag-reach out sa akin. Okay lang daw sa kanya na may ibang lalaki ako. Basta magtikiman pa rin daw, paminsan-minsan, ganun. Siyempre, di ko po alam kung bakit, pero pumayag po kasi ako eh. So, ngayon nakakonsensya po ako. Parang para sa akin kasi, pag may nangyayari sa amin, parang nararamdaman ko na may pag-asa pa rin kami, na baka magkabalikan pa kami, na baka tumino siya. Siyempre po, alam ko po yun kasi, pag nakita ko rin po yung mga post dati, kahit yung mga storya po ni DJ Rocky na naloko siya, tapos ngayon, happily married na siya. So, parang, alam mo yun, meron pa rin pag-asa na baka kung si DJ Rocky yung nanloko sa kanya, hindi yun yung napangasawa niya. Baka ako, baka ito yun. Paano Hindi, naman Chanel, kasi sa kanina nga, babae? 'di ba, sabi nga ni Rocky na wag natin idama yung personal life niya kasi magkaiba kayo ng kwento. Kumbaga, si Rocky, iba yung kwento niya, iba rin yung kwento mo. Pero 'di ba natututo naman tayo sa kwento ng ibang tao. Malay mo naman may maibigay siya kasi sayang naman yung paghihintay ng mga tao sa pagbabalik niya. Nagpa-teaser-teaser pa sa Facebook kung sino-sino pinagpostahan pa kung si Chopper o siya. So ba't di natin panindigan yung pagbabalik niya bilang Basa Princess, 'di ba? Well, sorry to disappoint you. Ako din naman, diba? Nandun ako sa point na parang sana, ganun. Pero, kakababalik mo lang, may pa-teaser-teaser pa kayo. Medyo nakaka-hurt yun, ah. Sorry talaga to disappoint you. It's just that I'm doing my job. And I love this job. That's why. Yes. At kung hindi man kita nabibigyan ng tamang solusyon ngayon sa problemang pinagdaraanan mo, siguro ako na mismo, 'di ba, ang magsasabi sa iyo na pasensya ka na. Sorry talaga. Sorry. Kasi I nga can't po. have it all. Ayan, si Titan Jello, magaling magbigay ng advice yan. Hindi. Kaya nga ako may partner sa eh. mga taong hindi marunong makinig. Hindi kasi Hindi. DJ Jello, tumawag nga ako para manghingi ng advice, tapos iiyakan niyo lang ako. Eh di, paano pala kung sobrang depressed ko pala ngayon, tapos umiiyak ako, tapos iiyakan niyo po ako, di, wala na, mag-iiyakan na lang tayo dito, di ba? Ano pa pong silbi ng programa kung hindi naman ako nabibigyan ng payo, naman di sa ba? ganun. Hindi kasi parang na-feel ko, tumawag ako para manghingi ng solusyon. Tapos dalawa kayo nandyan, mag-isa lang ako, pero wala akong nakukuha sa inyo. Parang anong mararamdaman ng mga susunod yung caller kung ganun yung
tinatawanan nyo lang sila. Kasi kaninong emosyon po ba yung winavalue natin dito? Yung sa caller o yung sa inyo Lahat po? naman, binavalue natin lahat ng emosyon. Eto na lang, no, Chanel. Gusto ko lang siguro maintindihan mo na medyo mahirap pa, dude, na kababalik ko lang syempre from maternity leave. Tapos syempre, I'm doing what I'm passionate about. I mean, I'm doing the job that I'm passionate about. Tapos, ngayon maririnig ko to, 'di ba? Na para bang wait lang. Ito ba yung sasalubong sa akin ngayon? Ang dami na po kasing nasasabi. DJ Jello, pwede bang may sasabihin lang po ko last na kay DJ Rocky kasi parang Hindi, medyo ano ba talaga bang eh. gusto mong sabihin sa kanya? Tingin ko lang po sa Ano? Ano daw? Oh my God! Oh my gosh! Iyak ako. Uy, nakaka-hurt Sobra Ay, promotor, oh. Sobra nakaka-hurt yun. Ito, dahil na, libo-libo. Nakaka-hurt! Wait lang, alam mo to? Sino may pakainan nito? Kami nakaisip. Tas, Ang sakit nito. welcome back na. Pero bakit naman, dude, ba't ka naman pumayag? Sorry ha, pero sa mga digital, it's not a good joke, it's not a good prank. Kasi kababalik ko lang eh. Sorry ha, kasi tapos binanggit nyo pa yung isa OG. Kasi, parang napapaisip tuloy ako ngayon. Dude, ano ba? Ba't ka pumayag? Yan sila, dude. Nagsabi ako na, Kapon lang namin siya kinausap. Na, yan. Ba't ka pumayag, dude? Ano ba naman yan? Alam mo, hindi talaga maganda yun. Napapaisip tuloy ako ngayon kung tama ba na bumalik ako. nagsabi ako, dude. Ate Ria, alam ni Ate Ria. Alam ni Ate Ria and alam ni Angel. Siyempre, tama naman ang bumalik. Alam nila, Sorry, dude. hindi namin naisip yun na yung hormones mo ay ano talaga. Tama ba to? Tama ba? Ano naman, huwag mo naman, mali namin to. Huwag mong question. Dude, dapat talaga nasa akin yung loyalty mo. Kahit na sabihin na ano. Dude na, alam ni Ate Ria. Dude, pinaglaban ko. Alam ni Ate Ria. Sorry din, Jello. I take full responsibility. Oh my gosh, yun yung asawa mo. Sorry. Sorry po. Yari. Pinrank ako. Oh, Tapos pumayag Sorry si po. Jello. magpapayag ka na lang ulit ng ano. Alam mo, sorry mo. Pero dude, I'll just say this now ha. It's a prank. Eh kasi sabi niyo sa akin, kailangan acting na acting ako. Okay guys, it's a prank ha. Kanina pa ako talaga, di mo, nagkakamali ako sa mga lagay ng elements. Parang, alam mo naman ako, dude, hindi kita isusugal. Namin na-reverse prank ko na lang. Alam mo yun, dude, hindi kita. Ngayon natin napatunayan na grabe talaga pagiging loyal ni Titan Jello. Oo talaga, dude. Grabe na-appreciate kita. Sorry talaga sa emotional pain na nararamdaman mo ngayon. Thank you so much. Nakapayak siya. Sorry na. Gagi, totoo pala yung mapaprank, no? Hoy! Paano nangyari? Hoy! Uy! Hindi totoo yung kwento. Pero gusto rin natin pasalamatan yung asawa ko. Sabi ng asawa ko, sabi niya, habang nakaharap sa akin, nakataligod kay Tita dyan. O, mag-leave ka na. Natulala na lang si Titan Jello. Ako na lang maglilive. Wala akong leave. Yung pumasok si boss, mag-leave na lang. Ikaw, mag-leave.
Tigas. Ayan yung color, si Chanel, si Shane, si Chanel. Ay, ito yung napaka-husay na si actor. Chanel, ayan, grabe talaga yung trigger points niya kanina. Ganda na script na sinunod niya. Yung totoo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.